Mga kabro, mga kawagis, panibagong vlog uli. Sisibak tayo ng kahoy, maglilinis po rito. Malapit ng spring, next isang linggo pa mahigit, spring na rito. Tamang-tama, may araw. Samahan nyo po ako. Parang Pilipinas lang po ito. Wala po tayo doon, dito sa overseas. Kaway-kaway po yung nakaranas po ng ganito sa atin. Sisibak ng kahoy. Ayan. Gatong na ulit. Yan. Panggato na naman. Yan po.
pagsungod. May paglagyan ng so, mga kabro, mga kabagis, sa susunod na vlog po uli, ingat po kayo lagi dyan. God bless you all. Kumpara na tamang-tama gabi. Ito yung torques.